Mga kapatid, magandang gabi po sa inyong lahat. Ito pong tatalakayin natin ngayon ay tungkol po sa electrical. nako mga kapatid, ang sasakyan natin, ito po ay binabalot ng electrical. Sa engine, sa aircon, sa transmission, lahat. Ang uh, bumubuhay po talaga dyan ay electricals. Iyan yung mga ugat ng ating mga sasakyan. Kaya po, karamihan po ng mga may sasakyan ngayon, kahit sabihin mo pang lumang modelo ang sasakyan mo, crosswind, adventure, na walang mga computers, ay kailangan mo pa rin pong may background ka sa electricals. Kaya po yung iba, bumibili po ng mga scanners. Tulad po nitong nga uh, ito. Ito po yung aking bagong scanner. Ngayon, ang usapan po dito, kapag ikaw ay may scanner na at na-scan mo ang sasakyan mo, may lalabas na DTC. May mariread yan kung may problema. So ano po ang ibig sabihin ng DTC? Yun po yung Diagnostic Trouble Codes. So yung mga trouble codes na yon halimbawa may na-read ang scanner mo at sinasabi po dun sa trouble codes na yon ay uh, halimbawa itong map sensor na ito ay may problema. So naka-enumerate naman doon yung mga problems doon at palagi pong nandoon yung electrical problems. Pwedeng uh, may putol na wire, pwedeng may nag-ground na wire. So ganun po ang makikita nyo sa inyong mga may-scan na mga problema ng inyong mga sasakyan. Ngayon mga kapatid, kung ikaw naman ay hindi mahilig mag-DIY, pagagawa mo lang yan sa mga mekaniko. Kaya lang, marami pong instances na yung shop na mapupuntahan nyo, una, wala silang scanner. Kung may scanner man, hindi nila alam gamitin yung kanilang mga scanners. Tapos mga kapatid, may mga problema po na ganito. Ha? Ah. Ah, medyo luma na yung sasakyan mo. Dinala mo sa isang shop. Ang problema, electricals. Eh, halimbawa, wala silang technician na electrician no? Hindi nila ngayon magagawa 'yon. So merong ganung uh, sitwasyon. Meron naman makakabili ka ng sasakyan mo na yung mga wiring harness nung sasakyan mismo ay may mga putol na or meron ng iba't ibang mga linya na hindi mo na alam at hindi na rin alam ng mga technicians kung ano yung mga original na mga linya na yon. Ito po mga kapatid, ito yung mga wires na yan. Uh, ito sa ilaw no? ng mga harness ng mga ilaw ng mga sasakyan. Meron din po akong hawak dito, ito plaster. So yung placer po, ito po yung ginagamit sa signal lights. Na pwede mong bilisan to, pwede mong bagalan ang pag-ilaw niya, pero ito po kasi ay intended doon sa mga naka-LED lights, mga naka-LED. Kasi po pag naka-LED ka, bigla na lang bibilis yung plasing ng ano mo, ng uh, signal lights mo. Kung ang gamit mong placer ay yung luma pa. Kaya po kung halimbawa, meron kayong uh, LED lights, pinalitan niyo yung mga signal lights niyo ng LED lights gumamit din po kayo ng electronic na placer at yung nakokontrol mo po yung speed. Ngayon, ito po, makita nyo po itong uh, computer box dito. Ayan. Ang daming mga wires, no? Putol-putol na yan. Kasi ito naman pong computer box na to, binili ko to dahil meron akong isang unit dito na sira yung computer box. Pero mga kapatid, paano kung ang problema ay wirings? Magagawa mo pa ba yan? Malalaman mo pa ba ang mga problema niya? Kung saan mga nakakonekta yan? So, mga kapatid, ito pong pag-uusapan natin. Meron pong paraan dyan para malaman mo ang diagram, yung schematic diagram, yung electrical diagram ng inyong sasakyan. At iyan po ay nasa Google lang. Iyan po ay ida-download mo lang. Kaya nga po ito, tignan nyo itong uh, nasa iPad ko. Ito po ay iba't ibang uri ng mga sasakyan ang nandito. So may Acura, may Alfa Romeo, may Audi, may BAW, may BMW. Meron pa nga pong BYD na dito eh. So may mga modelong uh, unit na po rito ng mga electric vehicles at mga hybrid vehicles. So meron din po dito kung yung pinakaluma, meron din po. O, puntahan na lang po natin halimbawa uh, sa Mitsubishi. Ayan, marami po kasi may Mitsubishi dito eh. Ayan. Uh, titignan ko po yung pinakalumang galant. O ito po yung galant. Ayan. So, nandito po yung 1991 na galant, yung GTI. So, dito po, mga kapatid, kung halimbawa merong kang galant na nasira ang electricals or uh, nagkaroon ng konting sunog, no? o kaya nagkaputol-putol yung mga wire dahil nginat-ngat ng mabait, diba? tapos hindi mo na ngayon alam kung paano mo yun ibabalik, adi syempre dadalin mo yan sa mga shops. Okay lang sana kung ang mapuntahan mo ay uh, kabisado yung mga linya na yan, yung mga nasira, no? Pero kung hindi ka makakita ng shop na gagawa para sa galant mo na maibalik yung mga linya na yun, kailangan mo nitong apps na ito. So, halimbawa ito, puntahan ko yung uh, engine system. So, ito na po yung wiring diagram niya. So, lahat po ng mga pyesa dito, mga kapatid, makikita nyo. Uh, tulad nitong EGR, EGR control, no? spark plug, so nandyan po lahat yan. Oh, ito, luman-luma na, no, mga kapatid. Oh. Luma-luma na yung circuit diagram na yan. At nandito po yung computer box. Ito po yung computer box. Halimbawa, ito yon. Kaya ngayon, pati yung kulay ng mga wire nandiyan yan. No? Yung green, blue, black, white, uh, yellow, red. So, yan po yung mga makikita nyo dito sa apps na to. Mga kapatid, ito pong vlog na to, ginawa ko po ito para po makatulong ako unang-una -una, doon sa mga, mga bagong mga nagmimikaniko kasi isa po sa problema po talaga yan. Dahil kung bago kang mekaniko, kahit sabihin mong marunong kang gumamit ng scanner mo, eh hindi mo naman alam yung diagram, yung circuit ng mga pyesa na nasira na yon, hindi mo alam kung saan nakakonekta yon, or paano nga kung ang problema mo ay may putol na linya, ang gagawin mo, tatastasin mo yung harness, bubuksan mo lahat, tapos wala naman pala doon yung problema. Okay lang yon, yun talaga yung trabaho. Pero pinaka-the best talaga, kung bubuksan mo yung mga wiring harness na yan, yung mga wiring diagrams na yan, dapat meron kang diagram na babasihan. Kasi kung hindi, masasayang lang din yung pagod mo. Baka mamaya hindi mo talaga makita yung mga problema. Mga kapatid, marami po sa mga subscribers ni Autorans ay talaga pong mga nagdi-DIY. Marami rin po dito ay mga engineers. Marami rin po mga junior mechanics at mga mekaniko. Nagpapadala po sila ng mga message po sa akin at nagpapasalamat po sila doon sa mga vlogs na ipinapakita ko po dito sa aming channel. Ito mga kapatid, kaya ko po ginawa na maipakita na nga rin po itong uh, uh, sistema na to, itong proseso na to, itong discarte na to na talagang ginagamit po ni Autoruns kahit noon pa para matroubleshoot yung mga problema na yan ay para makatulong din po ako doon sa mga subscribers ko po na nasa malalayong lugar. Nasa Mindanao, nasa Cebu, nandyan sa Bicol nandiyan sa Ilocos Norte, no, sa malalayong lugar na yan na hindi naman talaga sila makakarating dito sa amin at maipakita natin itong diskarte na to na napaka-helpful po talaga kapag ka magto-troubleshoot ka ng isang problema. Tulad nga po ng sinabi ko sa inyo, ang sasakyan natin kahit yan ay luma na, kahit sabihin mo pang mga owner type jeep na lang yan, iyan po ay nababalot ng electrical system. Sabi ko nga po sa inyo, iyan po ang ugat. Ngayon, kung sakali man po na yung modelo ng sasakyan ay wala dito sa apps na to, mga kapatid, yung uh, kaparehas na modelo niya or yung medyo late model or yung medyo uh, bagong modelo ng sasakyan na yon na halos ilang taon lang ang pagitan ay magagamit niyo pong reference yon. Mga kapatid, ang injectors may electrical system din po ito ha. Ito po ay mayroong uh, solenoid sa loob niyan. Kaya nga po ito ay naga-open close. So, sa injectors, importante rin po na malaman nyo kung saan po yan nakakonekta. Tinatawag pang injector drivers. So, paano kung ang naging problema ay yung injector driver na yon? So, wala talaga magpapagana ng mga injector na to. At makikita mo po yan, mga kapatid, kapag ka tinignan nyo na dito sa apps na to. Anyway, mga kapatid, yung apps po na to, ito po yung Carmin. Pero ang alam ko, marami pang mga apps sa Google na maida-download nyo para makatulong po sa inyo. Kung ang gamit nyo po ay uh, Mac, ito po Apple, ay sa App Store po kayo. Pero kung ang gamit nyo man po ay uh, Android, so dito po kayo sa Play Store. Doon nyo hahanapin yung apps na Carmin na yan at i-install niyo po, libre naman eh. Yun nga lang may mga ads na makikita kayo. So, halimbawa po mga kapatid, puntahan ko 'tong Pajero, ito luma-luma na 'tong Pajero to. Ayan. Tapos yung 1994 na Pajero. So, ito po halimbawa po, fuel uh, line fuel line heater. Ayan. Okay. So, ito na mga kapatid yung fuel line heater noong 94 model na Pajero. Ngayon mga kapatid, bakit ko po in-example itong Pajero? Tumikat po kasi ang Pajero noong araw. At karamihan po ng mga Pajero na nagparami dyan sa mga kalsada natin ay yung mga converted, yung mga galing ng Subic. At meron nga po, after Subic, yung galing ng Port Irene. So, sumikat lahat yan, dumami yung mga pajero na yan, at yan po ay converted. So, yung wiring harness niyan ay parang pansit. Kasi po, nililipat-lipat yan. Meron nga po doon na ang ganda-ganda ng pajero, equipped siya ng uh, climate control, yung kanyang air conditioning system, auto climate control na, pero hindi gumagana. Kasi nga po, yan ay pagdating doon sa pier, ay kinonvert lang, pinutol yung mga dashboard at yung mga wires niyan ay nagpalipat-lipat na lang at yung iba nga po napuputol pa. Ngayon, kung gusto mong ibalik, yung original na wiring harness niyan, yan, meron ka ngayong basihan. So, ito pong uh, apps na to ay napakalaking tulong doon sa may mga sasakyan na gusto nyong ibalik yung original na wiring harness, yung mga koneksyon. Pero, dapat tumama yung uh, modelo ng uh, Pajero na yon o halimbawa kung anumang sasakyan yon doon sa ibabalik yung wiring harness. Pero kung hindi man tumama, ay magiging reference nyo na po ito para ma-troubleshoot nyo kung ano man yung magiging problema ng mga sasakyan na ibabasin nyo yung kanyang diagram dito po sa apps po na ito. Uh, malaking tulong itong apps na to para sa mga mekaniko at para din sa mga naggustong mag-DIY. Ngayon, kung hindi nyo makita yung models ng sasakyan na ginagawa nyo, uh, siguro maghanap kayo ng ibang apps. Ngayon mga kapatid, ang kagandahan po dito sa scanner ko na ito, Ayan. Uh, Na-install ko rin po dito itong ano na to, itong apps na yan. Kaya po pag daladala nyo yung scanner na ito, ayan, hindi nyo na po kailangan uh, magbitbit ng ganitong kalaking mga iPads or computer. Basta po maganda ang scanner nyo, ayan, kiklik nyo lang yung Carmin, mag initialize lang po ng konti yan. Okay, ayan na. Uh, tingnan nyo na po ah. Ayun. So, ito na po tayo. Kita ba? Sarento? si Sarento ngayon ng aking cameraman. So dito po, makita nyo, may Audi, may BMW, may Cat, may uh, Cherry, may Chrysler. O oh, yan, mga bago na po yan. Ha? Napakasarap po ng pakiramdam kapag po ikaw mismo yung nagtotroubleshoot or nagdi-DIY or nagkakalikot sa iyong sasakyan, lalo na kung magagawa mo. Ngayon, kung magkaroon ng problema at ikaw po ay nagpa-scan sa may mga scanners, ito na po yung pinaka-the best na dapat mong gawin. Mag-download ka nitong apps na to at kapag ka nakita mo yung DTC na ipinascan mo sa kaibigan mo or nagpa-scan ka sa mga shops, umuwi ka na lang at aralin mo ngayon. Kung ikaw po ay DIYer sa, kung ikaw po ay engineer, kung ikaw po ay IT, kung ikaw po ay uh, talagang uh, technical na tao, mekaniko ka talaga. Pero hindi mo pa alam yung apps na to, mga kapatid. Yun po ang una mong gawin. I-download mo yung apps na to. At ngayon, tignan mo sa Google kung ano yung DTC mo, nakalagay naman doon kung ano yung mga step by steps na gagawin mo. At tignan mo ngayon doon sa diagram mismo, nung sasakyan na ginagawa mo o yung sasakyan mo, hanapin mo dito sa Carmin. At doon mo po malalaman na napakasimple lamang po pala nung koneksyon nung mga pyesa na yan kasi kitang kita mo dito sa wiring diagram niya. At hindi lamang po pagdating sa mga sensors, Pati po mga suspension parts na electronics ay nandito na. Pati po yung mga transmission, lahat po na may kinalaman. O sabihin na natin, basta may wire, nandito po yon. Pero mga kapatid, hindi po yan definite no, na halimbawa, ginamitan mo nito, nakita mo yung diagram, ay magagawa mo na. Siyempre, kailangan din po ng kaunti pang pag-aaral at diskarte doon sa mga ito troubleshoot nyo. Ang pagmimekaniko po ngayon, tulad po ng mga sinasabi ko, doon pa sa mga naunang vlogs ko, ay talaga pong may kasama ng IT or Information Technology. Kaya nga po, lagi ko po sinasabi sa inyo, kung yung mga anak nyo gustong mag-IT, okay lang, or gusto niya mag-Automotive Engineering, gusto niya mag- uh, kahit na anong uh, uh, course sa Engineering, nako, pakuhanin nyo po yan. Dahil ilang mga panahon pa, lahat po ng mga sasakyan, kung hindi ka marunong sa IT, kung hindi ka uh, marunong sa Electricals, nako, hindi mo po yan magagawa. Pero siyempre, dadami pa yung mga sasakyan na yan. Sino ngayon ang gagawa niyan kung kaming mga old school na mga mekaniko ay manghihina na or mawawala na? Mga kapatid, doon po sa sinabi kong mawawala, ito po yung aking pong isang subscriber. Talaga po, pinuntahan niya pa po ako dito kaninang umaga. Siya po ay ilang beses nang nagkimo. Ilang beses na yon Kuya Russell, sabi sa sa'yo kahapon, madami na at siya po ay cancer survivor. Pumunta po talaga siya rito sa akin kasama yung kanyang anak, kasama yung kanyang manugang at nakasabay nga po si Direk Hiltihada na nagpapagawa po sa akin kanina. Ito po, panoorin niyo po yung aming maiksing usapan. Ito nga kapatid si... natin kila ating Nakuha mo na yung number. Ilan taon na po kayo, Tay? Ay, tay, ay, tay, ay, tay. Ay, tay. Ay, 84. 84. 84 po. Eh, sabi niyo po, cancer survivor po kayo. Apo. So okay. Ano po may maipapayo niyo doon sa mga cancer survivor? No, okay. keep okay. fighting po ba? Ano po uh, don't, ano, don't give up. Ano? Keep fighting. Don't give up. Ano pa po? Ano po yung kailangan para lalong ano lumakas? Ano <laughs> po yung kailangan? <laughs> ano <po> Mag-TikTok. <laughs> so ano po palayo niyo kuya Ernie? Erning. Erning po. Uh, Ay, si kuya Erning so. talagang tubong taga resal po. Kayo oh, sa po kala. dito. Pasig ka ako pinangalit. Ah, Pasig kasi oh, dapat Pasig. Oh, oh. po kasi na Rizal yan noong araw eh. Ano po. Siyempre, meron kayong discount. Ah, okay. Salamat. O, po. Sure po yon Lalong-lalo na yung gabi-gabi po, nanonood po kayo ng mga vlogs ko. ako <laughs> po, po yung magpapasalamat sa inyo. Uh, dahil sa panonood niyo po oh, ng mga ba, vlogs. Oo ba, talagang gabi-gabi. Napapanood kita sa ano. Opo. Okay, sige. Salamat. Si Mrs. po, nasaan po? Batiin nyo na po sa nanay. <laughs> Daling iliwaway. Nandito sa shop ni Opo. Oh, Nang yes. autoran, to ko so, ko si Mr. Randy. Opo. Oh, Kino kumusta ka niya? Nasaan po siya? Nasa so bahay. Nasa bahay. Eh yung nasa abroad po ng mga anak niyo po. Oh. Yan, yan. Oh, oh, sa, yan po. Sabihin isa-isa. Ah. Opo. Oh, yung, <laughs> yung isa anak ko si Christina at saka si Edwin ah. ang late na hmm. Canada. Winnipeg, Manitoba. Ah, okay. Oh, yung yung, yung kong lalaki, si Edgar, nasa Uh, New Zealand. Yung aking nasa, si Olive ang um, uh, Olive nasa UK. No, nasa abroad po lahat, no? Nasa Natira oh. dito, itong aking pinaka... Y yung pinaka the best po, yung natira po dito. Ayan, ayan. Sa bolet ah, si bolet. Ayun. Saka anak kong Violeta. Bossa. Oo. Ah, ayun. Ayun, yun ang aming Santa Claus, si Violeta. <laughs> nakita kita po kami dito nila tatay, nila tatay Erning. Saka po, ano nga po pangalan niya ato? Aurora. Ati uh, Au, saka si... Dennis. Dennis. Uh, Kuya Dennis. Asama po yung uh, director sa GMA nasa na yon. si Direk Hill Tejada. Uh, yan ang director Ay, ko bunge. doon sa Kambal Karibal. Napakahirap na ginawa natin yung <laughs> Direk. <laughs> oh, ito naman pong isang sasakyan dito. Yan yung nasa likod ni Tatay. Yan po, sasakyan po yan ni Direk Rico Gutierrez. Ayan, na nire-restore Ay, po ito. namin. Opo, Derek <laughs> oh, Direk Rico. Mas yan, ang sa kanya. Oo, oh. so sila po, si Ate Au, dating ABS-CBN, si Sir ano rin, ABS-CBN. Oh, oh. kami oh. Nakita-kita po kami dito, dito isang dugo lang po kami. Nakapagka-persado na, nandoon na sa deadline, ayan na, may init na po ulo. <laughs> Mga kapatid, si Otorans, hindi po maramot. Kung kinakailangan po nga uh, magtanong kayo sa akin, Tungkol sa mga ginagawa niyong troubleshoot, lalo na po sa electronics, sa electrical, nako, kayang-kaya ko po yan. Dahil yan po ay pinag-aralan natin. Second honor po tayo sa International Electronics and Technical Institute, yan po sa Guadalupe. At ang teacher ko po, hindi ko lang alam kung siya po ay uh, narito pa sa mundong ibabaw, si Mr. Paglinawan. Sir, kumusta na po kayo? Mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang gabi po sa inyong lahat.